my beloved Kathinatics. This is Kathy, your Ilocana, Ilongga Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's random question vlog, ito po ang tanong ko. Usapang nostalgia po tayo. Ano po yung kanta na kapag naririnig ninyo ngayon ay may naaalala kayo na memories ng buhay ninyo? So, sa akin po, i-share ko sa inyo yung kanta na, alam niyo yung kanta na Cool Ka Lang ba yun? Yung, kaya't cool ka lang, yung ganon. So, ang naaalala ko dyan, siguro mga 7 or 8 years old pa ako, tanghalian, naka-play yan sa radyo, at ang ulam namin na niluto ng mama ko is ginisang toge. So kapag naririnig ko yan or naiisip ko yan, yun po yung memory na naaalala ko sa kanta na yan. So how about you guys? Please share that with me. Comment down below. Please don't forget to like and subscribe. Bye!